Hi guys! Karon kay magluto ko og manok. My favorite. Uy, wala pa rin. Papamanday na init ang mantika. Wait lang. Ganina puram lagi tat. Ano pa rin nainit? O magluto ko og chicken with mushroom sauce and potato and beans. So, pwede na siguro na ako lutuon ng ako ang beans. O potato. Ganon kay this is one of my favorite. Tanglangin mo siya o butter. Butter. Tapos palaluto ako chicken. Init na siguro. Yeah. Tapos unang ilunod ang nakuang potato. Ako na ni siyang i-boil daan. Lutuon lang siya sa butter. Tapos, tangan din ako siya o oregano. And then, muna siya. Ito na rin siya. Salt din. Ha? Salt. Ay, nabutay salt. Lamig naman siya. And then, it's done. And then, mag-imo rin ko og mushroom sauce. Another butter. Good. Pagkaman, saka ang butter. Milk. Nagimo ko og mushroom sauce para sa chicken and potato with the beans.
Keep stirring. Antod na yun, imalaut siya. This is Mikmik favorite sauce. Tapos, ato nang idali akong manok eh. Luto-luto niya siya. Kailangan dahil sa ano. Few moments later. So now my chicken is ready. So this is for me, for Mikmik, for me, for me, for me, for me. Put it here. This is what I. My food. Sarap. Ano I like it. What does it taste me? It's yummy. No rice? Ayun na. Dali, pula-pula ko ng kape. Ayun na. Yan, di pa na pagkaon. Udah, betul kami.